Alam mo, Manong, sa dinami-rami ng aking mga napagdaanang pagsubok, marami akong natutunan. Bago kita kitila ng buhay, nais kong malaman mo ang pinaka-importanteng leksyon na aking natutunan. Nais kong alalahanin mo ito sa iyong paglalakbay patungong impyerno. Ang buhay ay hindi tungkol sa paghahanap ng iyong sarili. Ito ay tungkol sa kung papaano mo bubuuin ang iyong sarili. Ang isang maliit na hakbang sa tamang direksyon ay maaaring maging isang malaking hakbang para sa kaunlaran ng iyong buhay. Nais kong pakatandaan mo ang dalawang yan. Nang sa gayoy kapag ibinalik ka na ng Panginoon dito sa mundo, ay maging isa ka ng mabuting tao. Alam kong may mga pagkakataong naliligaw tayo ng landas, pero palagi mo sanang pakatatandaan na tayo ang may kontrol sa ating mga sarili upang marating ang masayang kinabukasan. Paalam, Manong. Naway maging masaya ang iyong paglalakbay patungo sa kabilang buhay. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli niyang pagkuha ng tabak sa lupa. Agaran niyang ginilita ng leeg ang matandang yon na siyang naging sanhi ng mabilis na kamatayan nito. Matapos itong gawin ni Gonzalo, unti-unting naglaho ang kanyang mga armas sa lupa. Kasabay ng paglaho ng kanyang mga armas, ay ang paglapit nito kay Pio Carpio at sa kanyang mga kasama. Maging ang mga ito ay hindi nakaimik dahil sa mga binitawang kataga ni Gonzalo. Sa pagbalik nila sa kanilang pinagpapahingahan, pinili nilang iwaklit na muna sa kanilang mga isipan ang mga nangyari. Hindi na nila nagawa pang ito ay pag-usapan sa kadahilanang maaga pa ang kanilang paglalakbay kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, muli na namang nagpatuloy sila Pio Carpio sa kanilang pagbalik sa tungawan. Bago pa man sila tuluyang makaalis sa guban, dinig na dinig ng kanilang pangkat ang pagsigawan ng mga taga-baryo. Bigla kasing umapoy noon ang isang bahay sa gitna ng baryo, kung kaya't labis-labis itong nagbigay ng pangamba para sa mga ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang sumiklab ang isa pang tahanan, hindi kalayuan sa unang bahay na nilamon ng apoy. Dahil sa mga nasilayan noon nila Gonzalo, doon nila napagtanto na hindi ordinaryo ang mga pangyayaring kanilang nasisilayan. Tio Carpio, bakit ho nagkakaroon ng sunog sa baryo? Wala namang nakasinding siga sa bahay na yon kanina. Nakakapagtakang, bigla na lang ang paglamo ng apoy dito. Wika ni Gonzalo. Ganyan talaga ang nangyayari, iho, sa mga tahanan ng mga taong ginagabayan ng demonyo. Kapag ang lahat ng mga nilalang sa bahay na yon ay namatay ng sabay-sabay, susunugin ito ng kanilang diablong gabay upang maalis ang mga gamit na maaaring mapakinabangan ng mga taong manghihimasok sa tahanan. Gawain ito ng mga demonyo nang sa gayoy, hindi tuluyang mamulat ang mga tao sa mahiwagang mundo. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang masilayan ang nagliliyab na mga bahay sa guban, pinili nilang ipagpatuloy na ang kanilang paglalakbay. Medyo malayo-layo pa sila noon sa tungawan, kaya maraming hindi inaasahang pangyayari ang maaaring makaharap nila Pio Carpio sa kanilang paglalakbay. Habang binabagtas na nila ang daan ng Liloy, masayang nagkakantahan na noon ang mga kasama ni Pio Carpio. Halos lahat sa kanila ay hindi na maiwasang magalak sa pagdating nila sa tungawan. Si Gonzalo noon
Imbis makisabay sa kasiyahan, ay parabang mas lalo pa itong nalulungkot sa pagbalik nila sa huling lupa ng Sirway. Iho, bakit hindi ka umiimik? May bumabagabag ba sa iyong isipan? Tanong ni Pio Carpio. Nang makita kasi siya ng kanyang tiyuhin na hindi ngumingiti, agaran din itong pinansin ang katahimikang bumabalot sa kanya. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang tingnan si Pio Carpio. Malungkot ho ako ngayon, Tio Carpio. Alam kong ang lahat sa inyo ay nagsisiya dahil malapit nang magwakas ang ating misyon. Pero para sa akin, hindi kasiyahan ang dapat nating ipagdiwang, bagkus ay kalungkutan. Kalungkutan para sa kasama nating magpapaiwan sa ulutanga na itinuring na nating kapatid at kaibigan. Kung ako lang ang masusunod, ayoko nang matapos ang paglalakbay na ito dahil sa labis na akong napalapit sa bawat isa man sa inyo. Sagot ni Gonzalo. Ramdam ko ang nararamdaman mo, iho. Pero naway maisip mo na hindi katapusan ng pagkakahiwalay ng ating grupo. Palagi mong tatandaan, kapag itinadhana ng panahon, muli at muli tayong magkakasama-sama saan mang dako ng lupain. Huwag mong alalahanin sila Samuel at ang pangkat nito dahil alam kong magiging ligtas ito sa lugar na kanilang nakasanayan. Kapag bakante ang oras natin, iho, hayaan mo, hahanap tayo ng paraan upang bumisita sa tungawan. Sagot naman ni Pio Carpio. Tama si Ermitanyong Carpio, Gonzalo. Kaya huwag ka nang magmukmuk dyan. Isipin mo na lang ang iyong mag-ina na naghihintay sa muli mong pagbalik sa kanila. Dagdag naman ni Samuel. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang ngumiti na lamang sa sinabi ni Samuel. Nang tuluyan ng makalayo sila sa baryo ng Guban, doon na muling nag-umpisa ang kanilang seryosong paglalakbay. Sa paglipas ng araw na yon, naging matiwasay naman ang paglalakbay nila Pio Carpio. 3 araw na lang ang kinakailangan nilang bunuin sa daan upang marating nila ang tungawan. Habang nagpapahinga noon ang grupo ni Pio Carpio sa mga ilalim ng puno, meron silang narinig na isang paghuni ng isang hayop. Agarang napaikot noon ang kani-kanilang mga paningin sa paligid, gawa ng hindi normal ang huni na kanilang narinig. Kahit tirik na tirik pa noon ang araw, ramdam nila Gonzalo ang hindi kaaya-ayang nilalang na nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman nilang narinig ang mga paghuni. Sa pagkakatansya ni Gonzalo, 4 ang bilang ng mga nilalang na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Habang tumatagal ang kanilang pakikinig sa paligid, doon nila napagtantong gumagapang na ang mga nilalang na yon sa mga puno. Alam nila Pio Carpiong mga engkanto ang mga nilalang na yon, kung kaya't pinili nilang masilayan muna ito bago gumawa ng aksyon. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na lumitaw sa mga mata nila Pio Carpio ang kakaibang nilalang na doon pa lamang nila nasilayan. Paglalarawan ni Gonzalo sa kanilang mga nakita, meron itong katawan na parang ahas. Kulay itim ang mga balat at meron itong kalahating kaanyuan na maihahalin tulad mo sa isang magandang dalaga. Ang iilan sa mga engkantong yon ay merong daladalang pana at ang iba naman ay merong daladalang mga punyal. Kapag natatakpa ng ulap ang araw, nasisilayan nila Gonzalo ang malademonyong kaanyuan ng mga ito. Magsipaghanda kayo, mga engkantong mapanlinlang ang mga nasa harapan ninyo.
Huwag kayong magpapaloko sa inyong mga paningin dahil kaya nilang dayain ang kanilang pagkamatay sa labanan. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagsalita nito ay ang dahan-dahan nilang paglakad papalabas ng looban ng gubat upang paghandaan ang gagawing pag-atake ng mga ito. Nang marating na nila ang patag na parte, biglang nakarinig sila ng isang napakagandang tinig na nanggagaling sa mga nilalang. Hindi rin nagawang sumunod ng mga ito, kaya ang ginawa nila Pio Carpio ay naghintay na lang sa lugar. Hindi sila pwedeng maging kampante sa paligid dahil kayang magpalit ng mga nilalang na yon ng lahat ng bagay na makikita nila sa loob ng gubat. Maaring maging kaanyo ito ng kanilang kalabaw na agarang aatake kapag nakahanap ng pagkakataon. Tio Carpio, ano na ho ang gagawin natin? Ang daang patungong Tungawan ay nasa gubat na yan. Naroon ang ating mga kalabaw na siyang humihila sa mga gamit natin. Wika ni Gonzalo. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Hindi gagalawin ng mga engkantong yon ang ating mga kalabaw. Dumito na lang muna tayo sa lugar na ito upang maghintay ng pagtalikod ng Haring Araw. Ibibigay natin sa kanila ang oras na papabor sa kanilang panig. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanyang pangkat, wala na itong nagawa kung hindi ang maghintay sa pagsapit ng gabi. Kahit tirik na tirik pa ang araw noon, wala silang nagawa kung hindi ang harapin ang labis na init sa buong paligid. Habang lumilipas ang oras sa lugar, napakaraming pagpaparamdam ang ginagawa sa kanila ng mga nilalang. Nakikita nila ang kanilang mga kalabaw na sinusuwag ang mga puno. Pero kahit anong mga nasisilayan nila noong mga oras na yon, pinili nilang ipagsawalang bahala na lamang ang lahat ng ito. Sa pagtalikod ng Haring Araw, doon na nag-umpisa ang plano nila Pio Carpio. Magsindi na kayo ng sulo at lagyan nyo ng mga usal ng sabulag. Ayusin ninyo ang mga pagkakapit ng usal sa mga sulo upang hindi tayo malinlang ng mga demonyo. Pakatatandaan ninyo na ang mga sulong yan ang gagabay sa inyo sa malademonyong looban ng kagubatan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanyang mga kasama, agaran din naman nilang tinugon ang nais ni Pio Carpio. Si Gonzalo noon, piniling makisabay na lamang sa sulong sinindihan ng kanyang tiyuhin sa kadahilan ng hindi pagaanong makakapit ang kanyang mga usal. Nang makapaghanda na ang lahat, animoy nagpoprosesyon sila Pio Carpio papaloob ng gubat. Habang naglalakad sila, rinig na rinig nila ang pagtawa ng mga nilalang sa buong paligid. Ayon kay Pio Carpio, na ang mga nilalang na kanilang makakalaban sa lugar ay isang uri ng mataas na itim na engkanto kung saan mahilig silang kumain ng kaluluwa ng tao. Walang pakialam ang mga nilalang na yon kung may alam na aral ang kanyang biktima, basta ang sa kanila ay magawa nilang mahugot ang kaluluwa nito sa kanyang pagkatao. Nang makapasok na sa gubat sila Pio Carpio, una nilang nasipat ay ang kalabaw na sinasakyan nila na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Nang medyo malapit na ito, bigla ding nawala ang kalabaw na yon nang tumama ang liwanag ng apoy na nanggagaling sa sulo ni Pio Carpio. Gulat na gulat noon ang mga kasamahang albularyo ng ermitanyo sa kadahilanang yun ang unang beses na nakainkwentro sila ng ganoong uri ng engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, nakasipat na naman sila ng taong malapit sa isa nilang kasama. Nang masipat ni Pio Carpiong tutunguhin ito ang kinaroroonan ng nilalang, pinili niyang ihagis ang kanyang sulo
upang maalis ang panlilinlang sa paligid. Dahil sa 8 lang noon ang dala nilang sulo, kung kaya't pinili ni Pio Carpio na hiramin ang isa sa mga sulong hawak-hawak ng kanyang kasama. Sa paglapat ng sulo na kanyang itinapon sa damuhan, ay ang agara naman itong pagkamatay. Kasabay ng pagkamatay ng sulo, ay ang pagtawanan na naman ng mga nilalang sa paligid. Hindi naman nila pinansin ang pagpaparamdam ng mga ito, gawa ng ang nais nilang makita noong mga oras na yon ay ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang mga kalabaw. Gonzalo, kahit anong makita mo, pilitin mong huwag mahulog sa patibong ng mga engkanto. Huwag kang pakakampante sa kargang taglay mo dahil hindi natin alam ang mga itinatagong abilidad ng mga ito. Marami nang napatay na antingero ang mga nilalang na yan, Gonzalo. Kung kaya't isa yan sa mga kinakatakutan ng mga taong may alam na aral. Wika ni Pio Carpio. Oho, Tio Carpio. Hindi po ako alis sa tabi ninyo. Sagot naman ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, halos hindi pa rin nila nasipat ang kalabaw nilang sinasakyan. Kahit napakatalas na ng mga paningin ni Gonzalo, hirap na hirap pa ring makita nito ang kinaroroonan ng kanilang kalabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig si Gonzalo ng mga boses na nanggagaling sa isang puno. Tay! Tay, tulong! Wika ni Nognog. Nang marinig ito ni Gonzalo, agaran din naman niyang nasipat ang kanyang anak na hawak-hawak ng engkanto. Nakapulupot ang malaahas nitong katawan kay Nognog habang dahan-dahang itinatarak ang kanyang punyal sa dibdib nito. Nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nasisilayan, walang sabi-sabi, agarang nagpalit ng anyo si Gonzalo at kasabay nito ang pagdukot niya ng tabak ni Mapulon. Hindi na nagawang pigilan noon nila Pio Carpio si Gonzalo, gawa ng napakabilis ang ginawa nitong galaw. Halos segundo lamang ang pagitan nang masipat nilang papaalis na si Gonzalo sa kanilang hanay. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Kasama mo ko sa lahat ng labang kahaharapin mo. Manalig ka sa tabak na hawak mo at sigurado akong ililigtas ka nito. Wika ni Mapulon sa kanyang isipan. Nang marinig ni Gonzalo ang sinabi ng diwata ng panahon, agad niya namang tiningnan ang tabak na kanyang hawak. Doon ay nasipat niyang unti-unting nagbabaga ito hanggang sa tuluyan ng lumiyab ang talim ng tabak. Habang papalapit si Gonzalo sa kinaroroonan ng mga ermetanyo, tuluyan ng nabura ang kaanyuan ni Nognog na ginawang pambulag nito. Nang makalapit na dito si Gonzalo, agad din naman siyang nagpakawala ng kanyang pag-atake. Hindi na nagawang magtago pa ng nilalang na yun sa puno dahil sa sobrang bilis ng tabak ni Mapulon. Pagtarak nito sa katawan ng engkanto, agaran din naman itong naglaho hanggang sa tuluyang mawala ang bakas nito sa paligid. Ang buong akala noon ni Gonzalo, magagawa niyang gapiin ang lahat ng nilalang na kanilang kalaban. Pero nagkamali siya dahil ilang minuto lang ang lumipas, tuluyan na ngang binalot ng kadiliman ang buong paningin ni Gonzalo. Wala din siyang naririnig sa napakadilim na lugar na yon at tanging paghinga niya na lamang ang nagbibigay ingay sa paligid. Hindi rin nagagawang makasigaw ni Gonzalo noon sa hindi malamang dahilan. Ang kanyang tabak na hawak, tuluyan ang naglaho sa kanyang mga kamay. Nais man niya itong tawagin, pero hindi na siya napakinggan ng diwata ng panahon. Nang masipat ni Pio Carpiong tuluyan ang nadakip ang wisyo ni Gonzalo, walang sabi-sabi,
agad naman siyang gumawa ng hakbang upang iligtas ang kanyang pamangkin. Nang masilayan din ito nila Samuel, animoy wala na silang pakialam sa sitwasyong kanilang kinakaharap. Dali-dali nilang tinungo ang lugar ni Gonzalo upang tulungan ito. Habang tumatakbo noon ang pangkat ni Pio Carpio, kitang-kita nila ang pagbagsak ng katawan ni Gonzalo sa damuhan. Nakamulat lamang ito at hindi na nila nakikitaan ng paghinga. Dahil sa alam ni Pio Carpio ang pangontra sa ganoong uri ng engkanto, agaran din naman niyang iniligtas si Gonzalo. Iniikot niya ng 9 na beses ang hawak niyang sulo sa buong katawan nito habang nagpapakawala ng mga usal. Matapos yan, inilapit na ni Pio Carpio ang sulong kanyang hawak sa mukha ni Gonzalo habang patuloy ang pag-usal. Kasabay ng paglapit nito ng sulo ay ang pag-ihip nito sa noo ni Gonzalo. Ilang minuto lang ang lumipas, tuluyan nang nakabalik ang ulirat nito sa kanyang katawan. Huwag na kayong lumingon sa paligid. Humawa kayo sa bawat isa sa inyo at hayaan niyong ako lamang ang titingin ng ating daan. Magtiwala kayo sa akin dahil hindi ko kayo ipapahamak. Wika ni Pio Carpio. Nang maitayo na nila si Gonzalo, pinili nilang sundin ang nais ng ermitanyo. Lumikha sila ng isang direksyong linya at hinawakan nila ang bawat balikat ng bawat isa. Si Pio Carpio lamang noon ang may dala ng sulo, kung kaya't hindi nila maaaring imulat ang kanilang mga mata habang naglalakad. Si Gonzalo noon ay maraming naririnig na tinig sa paligid. Doon niya narinig ang nakakatakot na pag-iyak ng kanyang mag-ina at kaibigan. Animoy, ang isa sa mga abilidad ng engkantong yon ay ilabas sa katauhan ng isang nilalang ang mga bagay niyang labis na kinakatakutan. Awa naman ng Diyos, matagumpay na narating ni Pio Carpio ang kanilang mga kalabaw na hindi naman naligaw. Kung mamalasin kasi sila sa lugar na yon, ay maaaring magpalibot-libot na lamang sila doon hanggang sa tuluyan silang mamatay. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagdating nila Pio Carpio sa Tungawan. Okay, akala ko wala nang kahinaan si Gonzalo, no? Pero grabe, ang lakas ng mga engkanto na yon. Hindi ko sukat akalain na mababarag si Gonzalo ng ganon. Pero wala pa tayong 47 eh, so hanggang dito na lang muna tayo. Lapag muna tayo ulit ng ibang story, tapos sa pin comment ko, comment kayo para ma-shoutout ko kayo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.